So, ang laging binabato sa amin, law is law, law is law. So, perming inaapon sa muya, low iyan, low iyan. Ulit-ulit, paulit-ulit, hindi ka graduate ng law, huwag ka magsalita. Ulit-ulit, da ka na nga ni nakatapos kang kurso na iyan, da ka nang magtaram. Na nagsasabi sa amin kung graduate kami ng law. Graduate ka din ba ng law? May alam ka ba sa batas? May alam ka ba sa nangyayari ngayon? Sa mga nagtataram dyan, kung nakatapos kami kang kurso na ini, ika nakatapos ka? May aram ka sa batas? Mo ang sitwasyon ngunyan? Ulit mo ba yung Senate hearing ng ABS sa Senado? Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo? Hiling mo itong pinag-urulayan kang ABS sa Senado? Aram mo ang pigpaparataram mo? So law, ibig sabihin batas. So kaya ginawa ang batas sa isang democratic country na kung nasaan tayo ngayon is para maging pantay-pantay ang lahat ng tao. Solo. Ibig sabihin, batas. Kaya ginibo sa sarong demokratikong bansa kung nasaan kita ngunyan. Para patas ang gabos na tao. Classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, Classroom igwang batas. Dai ka pwedeng magluwas. O, dai ka pwedeng magluwas. Pero pag tinaram mo, kumuyog ka na dai pwedeng magluwas, pero may ginibo ka sa habo nindang gibuon mo yung law ng classroom nyo at sinabmit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas. Aray mo ang batas kang classroom mo at pinasa mo ulit, ay pwede ka na palang magluwas. Maduman lang ako sa 7-Eleven ha. Pero Pwedeng magluwas. bawal lumabas. Pero pag Pwedeng magluwas. Pwedeng magluwas. quarantine pass, paulit-ulit. Pwede man basta may quarantine pass. Ulit-ulit, may alam ka ba sa batas? Sayang, bibili Iton ko pa? May aram ka sa batas? ka naman sana o Red Horse tsaka pulutan. Ay, pwede. Yang mabakal ko ta ako ning Red Horse sa kapulutan. Wala ikaw lumabas. Pwede ka na pala magluwas.